Sabi nila, para daw kumita ng maganda yung piece wifi mo, dapat daw malakas yung iyong internet connection. Dapat daw ang speed ng internet mo ay 10 Mbps pataas. Sasabihin ko po sa inyo na hindi po yan totoo. In this video, papatunayan ko po sa inyo na kahit mahina ang iyong internet connection, ay kikita ng maganda ang iyong piece wifi. Here we go. Alam niyo po, meron akong mga location, karamihan po talagang mahina yung aking internet connection. Meron akong location, 2 Mbps lang ang kaya niyang talagang speed, so hindi na siya lumalakas dun. Pero alam niyo po ba na kumokollect ako ng 6,000 to 9,000 every month? Paano po nangyari yon? Ganito po yon, kasi po sa location na yon, siyempre kaya po mahina yung internet na nakuha ko ay dahil talagang yung lugar na yung dead spot. Ginagawan ko lang ng paraan para makasagap ng internet. Pag ang isang lugar po ay dead spot, di ba? Walang mobile data, walang call and text. Gagaya nga po nung nilagyan kong location. Ngayon, yung mga tao ron, nag-i-internet din yun eh. May cellphone din yun eh. Kaya lang, sa lugar na yun, talagang hindi sila makapag-internet. Dahil wala nga pong signal. So, nung nakapaglagay ako ng piece wifi, nagkaroon sila ng access sa wifi. Nakakapag-internet na sila na hindi nila kailangan lumayo. Okay? Kasi po, kung tatanungin nyo naman po, 2 Mbps, napakahina nun, ilan lang yung makakagamit nun? Di po ba? Yun naman po, pwedeng makagamit hanggang 5 person. Kaya nga lang, hindi talaga pwede yung YouTube na sabay-sabay. Pero, pag Facebook, Messenger, so, pwede po yun. Kayang-kaya po yun. Yung mga tao po ron, sa lugar na yon, makapag-messenger lang, makapag-Facebook lang, tuwan-tuwan, dahil wala nga po silang access eh. Kahit mag-load sila, hindi sila makapag-internet eh. Kaya po, kumikita yung aking PC Wi-Fi sa ganong location. So, kahit napakahina ng signal. Kasi po, ang problema ng mga tao doon, ay wala talaga silang access sa internet. Para makapag-internet sila, pupunta pa sila sa lugar na may bayan, may internet, kung ilang kilometer pa yung distance sa kanila. Nung nalagyan ko ng piece wifi, then nagkaroon sila ng access sa internet. So willing silang ibigay yung kanilang barya para lang sila makapag-update ng kanilang Facebook, para lang sila makapag-message, no, mabasa yung mga message dun sa Messenger. Okay? Pagka hindi naman karamihan gumagamit, pwede rin pong mag-YouTube. So ganun po. Kaya hindi totoo na para kumita yung piece wifi mo, ay kailangan na sobrang lakas ng internet mo. Oh, karamihan nga nung malakas na internet eh, na lugar, hindi kumikita piece wifi. Bakit? Kasi ang daming kompetensya. Madali lang magkabit ng piece wifi. Isa pa, mayroong mobile data. Ang daming kompetensya. Magkaroon lang konting problema sa piece wifi mo, iiwanan ka na ng customer mo. Samantalang sa lugar na dead spot, wala silang ibang choice. Kahit medyo mayroong problema, medyo humihina, wala silang magagawa kasi wala namang iba. Wala namang ibang pamimilian. Para makapag-internet sila, diba? Yun lang yung access nila eh, yung piece wifi. Kaya talagang sa ganung location kikita po ng maganda yung ating wifi business. Meron nga na akong na-receive na comment eh, na nagre-reklamo eh. Kasi dead spot yung sa kanya, ang nakuha lang daw niyang speed ay 7 Mbps. So nagre-reklamo siya kasi ang mahal talaga ng ginastos niya. Bumili siya ng parabolic, bumili siya ng white mamba. Bumili siya ng corporate SIM, may malaki yung halaga nun. Tapos na-disappoint siya dahil ang nakuha lang niyang speed ay naka 7 Mbps lang yung pinakamataas. Pero ako tuwan-tuwa na po ako nun kung sa isang dead spot na lugar nakakuha ako ng ganong speed. Kasi pag yan nilagyan mo ng piece wifi, ay sigurado mas maraming makakagamit, mas maraming kikitain yung piece wifi. Kaya dun sa gusto na mag negosyo ng ganitong business, yun po ang unang-una nating titignan, yung magandang location, yung merong market, diba? Yung piece wifi mo solusyon sa problema ng mga tao sa lugar. So doon po magandang maglagay ng piece wifi, siguradong kikita. At hindi kailangan sobrang lakas ng internet mo para kumita. Okay, kaya kasi po, yan po yung mga location na pinaglagyan ko at puro dyan ako nagpo-focus. Kasi nandun yung market, nandun yung problema at ito yung solusyon. Kaya yung mga piece wifi ko po, lahat po profitable. Lahat po kumikita kahit po mahina ang internet. At
Alam ko po na meron pa kayong mga tanong, meron pa kayong mga concern na nasa isip nyo na gusto nyong masagot. I-comment nyo lang po sa baba at binabasa ko po yan at may time na sasagutin ko yan. Gagawan ko yan ng isang vlog na masagot lahat ng mga concern nyo. Kita-kita po ulit tayo sa aking susunod na video. Maraming salamat.